click Start Drawing para makapagsimula na tayo. Okay, nandito na tayo sa working space natin. Type lang po natin UN, shortcut for units, then press spacebar. Make sure na naka-decimal and precision is 0.00. Insertion scale is meters. Then hit OK. Sa baba po, i-check yung snap setting. Make sure naka-check lahat. At sa 3D object snap, naka-check dapat lahat din. Hit OK. Make sure naka 1:1 yung scale. And dapat nasa drafting and annotation ka. Okay. Sa taas, press home. And then, gawa tayo ng layer. I-click lang ang new layer. And rename lang po natin yung layer. Hit enter. Then, change yung color. I-click lang po natin yung name ng color. Hit OK. I-click lang po. Yung load, maglo-load ka ng bagong line type. Pag nag-blue na siya, meaning selected na yan. Yan, naka-add na tayo ng isa. Mag-load pa tayo ng isa. Okay. Hit OK. Then, you're good to go. Okay. Sa akin, balik ko lang sa continuous. Line weight. I-click lang yan. Pag nag-blue na, selected na yan. Pag satisfied ka na sa line weight na pinili mo, yun. Close lang natin. Bago tayo gumawa ng linya, pumili muna tayo ng layer sa taas. Yan. Piliin yung layer na ginawa mo. Click lang. Then, type PL. Shortcut for Polyline. Meaning yung linya na hindi putol. Hindi putol-putol. Yan. Pag ganito siya, meaning hindi naka-on yung ortho. So, press F8. F8. Shortcut for ortho yan. Yan. Naka-ortho na siya. Type lang po natin yung gusto nating length. Then, type lang po C for close. Then, hit space. Yan, nakagawa na po tayo ng ating drawing.
Sunod, gagawa tayo ng dimension. Edit natin yung dimension. Annotate. Click the Annotate tab sa taas. Then, yung small arrow, yan. I-click yan. Tapos, New. Rename. Sample. Dimension. And continue. Yan, dito na tayo sa dimension editor. Yan, hit by layer lang natin lahat para mas organize yung drawing natin. And by layer din, para sa akin lang mas organized to. Yan, by layer lang. Dapat by layer. Babaan na po natin to. Gawin natin 0.15. And symbols. Pwede kang pumili kahit anong gusto mo. Pero mas prefer ko yung architectural tick. Ito yung ginagamit ko. And adjust lang po natin yung arrow size. Kung sa tingin nyo mas malaki, gawin natin 0.15 to. Tapos sa text. Text style, pwede kayong pumili ng kahit anong font dito. Yan. Akin, area lang. Set current. Text color by layer lang din. And none lang to. Text height, adjust lang natin. 15. Draw frame around text, uncheck lang po yan. In text alignment, align with dimension line. Then, sa text placement above. Yan. Tapos yung dito, babaan lang natin. 0.05. Tingnan natin. Para mas malapit siya sa linya. Yan. Good. Ayan, dito sa fit. Okay na yan. Punta tayo sa primary units. And make sure naka-decimal. Then precision is 0.00. Separator natin dapat period. Then mas prefer ko maglagay ng suffix. Yung units, kung anong units gamit mo, meters, millimeters, inches. Sa drawing natin ngayon, meters yung gagamitin ko. Kasi meter yung nasa default natin units. Then, okay na yan. Alternate units. Tolerance, okay. Hit okay. Then close. Click po natin muna. Set current. And close. Yan. So, make sure na naka-sample dimension 01 yung ginawa nating dimension. Makikita nyo
yung kulay niya ay same sa layer na ginawa natin kanina. So, gagawa tayo ng isa pang layer para sa dimension. Click lang natin yung home tab. Then, punta tayo ulit sa layer properties. Then, new layer. Type lang po dimension or any word na gusto nyo. Dimension. Hit enter. Then, choose color. Mas maganda pag red kasi mas makikita agad. Then, highlight lang po natin yung layer para ma-change ang layer. Then, i-click po natin kung yung dimension, yung layer na ginawa natin. Yan. Okay. Gawa po tayo ulit ng isa pang layer. Sample line 02 para makita po natin yung kaibahan. Change lang po natin yung color para ma-identify po natin agad na ibang layer to. Okay. Line type, okay na yan. Dito line weight, gawin natin 0.2 millimeters. Okay. Close. Click lang po yung i-click lang po yung layer na ginawa natin. Then, polyline po tayo. Yan. Then, close. Gumawa po tayo ulit ng isa pang dimension. This time, mas lalakihan natin yung text size. Then, modify text. Gawin natin 0.18 para mas hindi masyado malaki, hindi masyado maliit. Hit close. Make sure lang po na dimension layer i-click po natin yung show or hide line weights. Pag naka-kulay blue na siya, meaning naka-on na yan. Then, edit natin yung layer na ginawa natin kanina. Gawin natin 0.3. Hit OK. Then, close. Yan. Makikita nyo na yung kaibahan.
Print na po tayo. Gawa tayo ng papel. Control P lang po para makapunta sa plot na tab. Yan. Gawin natin tong DWG to PDF. Then, dito sa plot style table, gawin natin monochrome para black and white lang siya. Yes. Then, dito sa paper size, pwede kang pumili ng kahit anong papel na gusto mo. Then, center the plot. Click lang po natin tong window. Then, highlight that. Left click, preview. Yan, papel na. Makikita nyo po pag na-zoom natin, meron siyang line weight. Hit OK. And rename your file. Congrats po! Meron na po kayong unang AutoCAD drawing. Hit save. And you're ready to print it.